Hello guys, so magpa-meeting si Kapitan para sa COVID-19 and let's prepare for that. Nakakuha na ako ng pass, pumunta na ako ng town. Diba? Hello guys, total lockdown ang Binalonan. We have 3 passes, aming baryo, 18 sa buong barangay. And pumunta kami sa town para bumili ng mga pagkain, food for 1 week. Kaya kung hindi pa lockdown sa lugar nyo, bumili na kayo ng marami. Diba? So, ayan, ganda na yung mga sahat. So, punta sana kami ng town, kaya lang hinarang kami ng mga pulis, bawal ang tricycle. Kaya magti-change vehicle kami, kukunin namin na itong van. Ayan, 4 wheels dapat. So, sa mga nagbabala na punta sa town na nag-tricycle, hindi na pwede. Mangkasuy. Hello, so tapos na yung checkpoint. Parating pass. Pupunta na kami sa market. Kailangan namin magsuot ng face mask. So, hello bro. Bro. Say hi. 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 Hello. Ini ka parang ano checkpoint ba? Pati barangay sa tayo niya. So, walang katao-tao, parang ghost town dito sa bayan namin ng Binalonan. Grabe. Ang tricycle na ito. Ng mga tao sa market. Successful po, nandito na po kami sa Binalonan, sa town namin. Napakakunti ng tao. Pupunta kami sa Save More para mag-market. Save More. Diba, nasa market na kami. And kukunti ang tao pero maraming bumibili. Hello guys! So tapos na kaming mag-grocery sa Save More, Binalonan Save More. And namili kami ng mga kakailanganin within 1 week. After 1 week ulit kami pwedeng mag-grocery sa barangay namin. May schedule per barangay dito po sa Binalonan. So ang schedule namin Friday, Saturday. Kaya lang na-implement this Saturday. So wala na yung Friday. So parang isang araw na lang kami mag-grocery sa isang beses na kami mag-grocery. So next week ulit, Friday ulit kami mag-grocery. And limited lang yung time namin. Mayroon kaming 3 hours.
we have so meron kaming pass, and yung pass na yon 3 hours lang, limited yung time. Babalik kami sa baryo, tapos ibibigay ulit namin sa barangay hall yung pass na yon, para naman yung iba na bibili, mapunta ng tao na ay makapunta rin dito sa bayan ng Binalonan para makapagbili ng kanilang mga kailanganin within the month during the quarantine period. Yeah ba? So makita nyo talaga, konti lang po yung sasakyan dito, as in konting-konti, and bawal ang tricycle. Uwi na kami. Ilang tema. Touchdown. We came home safe and sound. So oras na para ibalik po yung pass sa barangay hall para makapamili din ang mga iba nating kabarangay sa ating baryo. Diba?